Okay, magandang gabi po, umaga, hapon, wherever you are, from Mentong po. Pasensya na po, last Sunday morning sa Unfinished Revolution, we were not able to air ang ating dalawang kasama, si Ka Joshua and Ka Ado, just arrived that early morning of Sunday, galing sa Caravan, the 470-kilometer one-way trip. So total po is around 900 plus, no? 900 plus kilometers, 3-day trip through Malolos, Bulacan to Cabanatuan, Nueva Ecija, sa monumento po ni General Luna. Doon sa Malolos, Bulacan naman sa Baraso in Church, doon sa doon kung saan isinagawa yung Declaration of War laban sa Estados Unidos noong 1899, noong June 2 ng Hunyo, ano? Yan po. And then from Cabanatuan to Isabela, where we had a small group who joined, no, separately, doing their own thing in Isabela, and on to Tuguegarao. Tapos doon sa Tuguegarao, isang malaking event with 150 people with Governor Mamba, who told of his trip to China with his mayors at yung promesa ng kanyang mga nakita po doon para sa mga kababayan niya sa probinsya ng Cagayan at buong northern region ng Luzon po natin, sa mga investment, mga infrastructure na maaring manggaling sa China. So tinutuloy po ni Governor Mamba ang kanyang unang mga inanunsyo na, no? And ang unang gagawin po natin ngayon ay ating i-reviewin very briefly yung ilang mga apat lang na mga scenes and images from that caravan. But bagong lahat ay yung nangyari po sa atin sa YouTube, kung saan we have two channels. Mabuti pinaliwanag po ni Kaado sa akin. Meron tayong isang channel with 6,000 subscribers. Yun ay nalock. 60,000 pala, 60,000. Ka Joshua just corrected me. 60,000 subscribers na na-lock out tayo for 2 weeks. Kaya po that is an evidence of the kind of information management that the Western powers and the owners of YouTube, the powers behind YouTube are committing, to shape the world view of what's going on. And yung particular daw na kanilang tinarget ay yung ating coverage at discussions ng COVID-19 origins, na alam naman natin galing sa Estados Unidos at hindi sa China. Yun din po ang inanunsyo naman ng WHO, World Health Organization, after a special team went to China to look and inquire into the facts of the case. And nagpromesa pa ang WHO team that they will continue the inquiry to Europe and all the other places where there were early indications, earlier than China, that COVID-19 already existed. So, mga kasama, you can see how important our work is. So we 60,000 will be shut out for 2 weeks and maybe longer. We don't know if it will become a permanent shutdown. We have a second channel, no? 171 are now in the watching in the channel. So that's still good. Ka Joshua, no? 171. I see in the parentheses there. Is that correct? Is that correct? 171 or doon sa tab? 11. Doon sa tab, iba yung twin number doon sa tab. Wala pa, no? Yeah. Yes, so yung dalawang naka-login po dito sa second channel natin, maybe you can inform the others that doon sa first channel, yung mga kilala nyo, to move to this other channel. Kasi 2 weeks po yan and we don't know how long it will go on. No? Okay, and so
yan po ang reality, and sabi ko nga kay Joshua, we have to go to alternatives na, Telegram or Odyssey. Odyssey, Yes, maraming video, di ba? Odyssey is one alternative. We have to do this. We have, all of us must make a commitment to make that move to a new channel. While we're still at the present channels that we have that are controlled by the United States of America. Ito, titindi pa po itong gerang ito, itong information war, at ating ginagawa po ay pilit natin pinipigilan po ito by informing the general public, the global public. Marami naman tayong kasama sa buong mundo na itong ginagawa sa Estados Unidos, sa Europa. Itong Agis ng Hunyo nga, meron pong appeal si Mike Billington ng Laros Movement sa akin na sumali po ako sa international Zoom discussion for peace, international peace. So marami po sa atin sa mundong ito ang nagpipilit na mapigilan ang disinformation at misinformation po ng mga masasamang loob sa mundong ito, na nagtutulak po nitong global war. So babati po tayo before we say hello to before we go into our formal agenda kay Johnny Ferreras, sino pa bang nauna? Si Johnny yung number 1 dito, Brian Jerome Pineda, Joel Maipid, watching from Toronto, Ontario, Canada, and Riza Abisame Sumang. Please inform your friends doon sa nakikita nyo dati sa YouTube, no? To move into this other alternatives sa Facebooks natin and sa YouTube channel too. Calvin Lee Chong is with us. Sabi niya, congratulations for the successful Peace Caravan. Good evening to everybody here. We're waiting for Kaado kasi po ang arrangement namin, dahil yun ang aking prescription or condition ng mga doktor sa akin at ng misis ko, na 1 hour lang muna ako sa mga broadcast. So I will do the news portion with a very, very short commentary for each, no? So sisimulan ko na po with the Caravan. Ang unang image po natin that Joshua and I have prepared for you is the launching of the Caravan. Launching of the Caravan. I'm waiting for Joshua to post it, no? And si Kasama and former Senator Kit Tatad ang makikita po natin dito sa image na to. Yes, and dun sa isang parang nag-freeze. Anyway, it's moving now again, no? So nagtalumpati po, and thanks to Joshua, nalagyan niya ang pinakamahalagang quote dito galing kay Senator Kit Tatad, who gave a very, very lively speech, and much of the media attended due to the presence of former Senator Kit Tatad. Sabi niya, walang katwiran na tayo ay masangkot sa gera ng Amerika at ng China, unquote, from Senator Kit Tatad. Well, here's a very impressive photo of the Caravan. In the next picture, you can see this is on the way. This is on the way. Yeah, this is on the way to Malolos, Bulacan from Quezon City. Motorcycles, vans, jeeps, banners, streamers. Sa EDCA, patay ka, sabi ng mga t-shirts. At sa harap po dyan ay may stop war, no to war, or stop war, stop EDCA. At may image ng isang tao na binibreak, binabali ang isang missile. And yan naman po ay isang image ng pagtitipon nila doon sa saan ba to? Kabanatuan na to. Kabanatuan sa harap po ng monumento po ni General Luna. And finally, ito po yung nasa gitna po, medyo maliit. I don't know if you can see it. Yung announcement sa Manila Times. And actually, there's a more impressive one sa Remate.
of our launching and takeoff of the Caravan. So that's the first item on the agenda. And sa kasalukuyan po si Ginoong RJ Havillana, ang ating overall coordinator, ay nasa Iloilo, Cebu at preparing the grounds for our Caravan Symposium doon naman po sa Iloilo, Cebu. And we're now making contact with the Davao people, and we got a request from Mindanao from a pastor, mula sa isang pastor, and from a colonel, military active colonel officer, na gusto silang tumulong. In fact, gusto nilang mag-provide ng anumang tulong, including people, mobilization for a caravan in Mindanao. So we are successful in that way, and Kadyoso reports that even today there are still thousands already viewing our images, photos, and videos doon sa caravan. So, can you report how many or give us an idea? Yes, bale, nakalagay po sa atin ngayon, nakikita po natin na yung mga channel po na ito, yung mga pro-BBM accounts actually. Pro-BBM na accounts na tutol din sa EDCA, ang mga nagko-cover nito at nire-repost yung mga videos natin. Basically, kino-cover po tayo ulit. Katulad nitong Bisdak Pilipinas, 42,000 subscribers, tapos ngayon may 18,000 views. Thank you Bisdak Pilipinas, nagla-live din po siya. And then yun din sa Facebook, Sasrogando, meron din siyang post, and other smaller BBM na YouTube vloggers and Facebook vloggers. Thank you po sa lahat. Yes, we should really coordinate and get to know these people and work with them, and so yan po ang pagtutulungan ng mga mamamayan, and I'm very confident that social media ay mapapataob natin ang mainstream media. Magtulungan po tayo. We must do this with commitment, especially you who are now joining us here dito sa Facebook and dito sa ating YouTube channel 2, So I'm sure yung ibang mga dati na sanay na po, napakarami nila na sumusubaybay po sa atin sa YouTube. Kaya hahanapin po tayo. So, Kadyoso, ano pang tulong na magagawa natin para mahanap nila tayo? And of course, in the next few days or weeks, ihahanda natin siguro sa Odyssey ang ating yes. Broadcast there. Bali, i-flood po. We are inviting you actually para i-flood yung bagong, yung lumang account po natin dun sa mga YouTube videos po natin and YouTube post, para ilagay po na ito na po yung bagong channel natin. Copy-paste nyo lang po yung link na ito. I will copy-paste right now po yung link para mapunta po sila dito sa bagong channel. I-copy-paste ko lang po yung link, and then you can also share po yung link here na bago nating channel. Thank you. Okay, so let's move on to the next item sa agenda po natin. Yung Marcos government's performance today. Of course, ang big thing the past 2-3 days is itong appointment sa DOH, which is not really that political and that significant. Wala namang masyadong atensyon na nabibigay po ang media po dyan. Pero ang binibigyan ng napakalaking media ay itong si Gilbert Teodoro. So parang magaling daw. In interview ng ANC, one of the rare occasions na pinakinggan ko, well, dahil nga I'm combining many activities, exercise, walking, with the monitoring of the developments. And since itong appointment ni Gilbert Teodoro is one of the big news at promotion na ginagawa ng BBM administration, aking pinakinggan. And of course, I did not find anything new. Ang mensahe lang, sinasabi niya, the Philippines is for the Philippines, which of course we know in this case of the bases and in the economy is a lie. Bakit naman niya gagawin yan? Kasi kasama po siya doon sa mga nagsasamantala, whether he understands it or not, because siya ay laki sa layaw
ng isang crony ni Marcos Sr. Hindi natin minamasama yan kung maganda naman ang naipamana. Pero utak oligarchy pa rin ang minana, kolaborasyon sa Amerikano. At sabi niya, nagsisinungaling siya para sa Amerikano when he says the Philippines today is for the Philippines. Alam naman natin itong base militar with all the statements coming from the Americans themselves. No? Tayo'y ginagamit mula sa bibig din ni dating Presidente Duterte. Tayo'y ginagawang piyon. We are pawns being used by the Americans. And alam po ninyo yung bobang Davila, mga tanong siguradong scripted naman po yun. No? And tinanong kung anong mga pananaw nitong si Gilbert Teodoro. Wala siyang independent geopolitical analysis. Tulad ng kanyang amo na si BBM, yung mga lumalabas sa Western media, American media, ang siyang lumalabas din sa bunganga ni Gilbert Teodoro. So nothing new here. We cannot expect anything different from Gilbert Teodoro. And nahalata ko po doon sa interview ang talagang pinangangamba ngayon nitong buong administrasyon ni BBM, nitong buong ruling class natin ng mga oligarkyo, ay yung disgusto po ng ating Armed Forces of the Philippines personnel, active and retired, lalo-lalo ng officers class, doon sa kanilang pag-atras doon sa malaking pensyon na binibigay po nila. At mabuti naintindihan ng kasundaluhan po natin na niloloko lang nila itong argumento na ma-collapse ang ating fiscal situation ng government, ng gobyerno pag ito'y na patuloy. Dahil po sa aking naalala sa sinabi ni Diokno with this panic over the situation, mga 255 billion pesos lang po ito. That is just one profit of half a year of one of the power companies, kung maybe even a quarter lang po ng isang taon. So bakit ang oligarchs pwedeng magpasasa ng takot-takot? Ay yung pangangalaga po ng ating kasundaluhan ay hindi po nila ma-afford. Now, that is the character of our ruling class. That is the character of our oligarchy. And of course, patuloy po ang privatization. Merong sinabi si Bongbong Marcos dati na hindi na kailangan ng pagbebenta po ng assets po ng gobyerno. And nandito na naman just 2 days ago, June 6, June 7 tayo. Kahapon lang po lumabas itong balitang ito. Marcos government targets 1.9 billion pesos in asset sales. Tuloy po ang paglilipat po ng pinondohan po ng ating taxes over the past 5-6 decades po na mga ari-arian para sa publiko at para may tubo para sa publiko rin doon sa kamay po ng mga kasangkot po nitong sila Bongbong Marcos, Lisa Araneta Marcos, mga Aranetas, mga Cojuangcos, mga Teodoros and so on. Pare-pareho pa rin. That is why we need the military to review their obligation to the nation, to the people, and look at the Constitution. Are they protecting the people today or they're protecting the Americans and the oligarchy? So ito po from Abante, dated June 5, 130 ari-arian ibebenta ng gobyerno. Yan ba ay para sa taong bayan? Hindi po. Yan ay para doon sa mga foreign and local buyers po nitong mga to na pag nakuha na nila yung deed of sale galing sa gobyerno, ay pupunta din sila sa international banking system at uutang din lang para patakbuhin itong mga to. So this is of course against the people. And of course mga senators, ganyan din po. Tulad dito, ulat sa Inquirer, June 6 po, Escudero, back Ninoy Aquino International Airport, privatization. Ayan. So, alam na natin ang totoo. And corruption po, all goes all the way to BBM.
Ngayon po, June 6, lumabas itong Manila Times balita, nasa iba't ibang mga pahayagan din po, na si Undersecretary Domingo Pacaniban ay kinasuhan po over the sugar importation. Fall guy lang po yan, scapegoat lang po yan. Kasi po, maalala po ninyo, just a few days ago, nagsalita po itong si Domingo Pacaniban nung Martes at sinabi niya sa congressional hearing that President Ferdinand Bongbong Marcos Jr. ordered the importation of sugar through selected importers. So the headline was, Pacaniban says Marcos ordered to import sugar through selected importers, which is of course the fact now. Nagsinungaling ba si Pacaniban? Why would he? Tagagawa lang po siya ng utos sa kanya. Dahil lalong-lalo na, he's an undersecretary. He's not even a secretary. At wala namang papasa dyan kung walang pirma ng secretary. At the fact is, nandiyan po ang pirma ni Bongbong Marcos. Kawawa naman itong si Domingo Pacaniban. But syempre, siguro, pinangakuan po yan ng lifetime sinecure. Si Kado nandito na, sabi ko sa kanya kung pwede siyang mag-take over sa second half for whatever topic that I reported or outside the topics that I reported, for him to do the intensive and extensive commentaries that he usually makes. Now, we're moving now on to the military affairs and political affairs of the country. And ito po sa gitna po ng maraming mga balita tungkol sa alitan daw ng China at ng Estados Unidos at ang pagpanig po ng Pilipinas sa Estados Unidos. At itong mga PMA graduates sa Department of National Defense, si Galvez, at itong si acting secretary pa rin siya. Sometimes it's reported that he is still an acting secretary. And yung anyo na yan, yung anus na yan dyan sa National Security Advisor's Office. Sa kabila po nitong mga pagkatuta po nito sa Amerikano, dito po sa harap po ninyo, itong larawan pong ito na aking na ilalagay na po ni Joshua, ay isang pagtitipon itong nakaraang linggo lang po ng mga alumni. Ito ay galing kay ating isang colonel, active colonel na kaibigan na galit sa mga Amerikano. Parang Duterte po ang galit niya sa mga Amerikano kasi alam niya ang kasaysayan ng Amerika sa Pilipinas, alam niya ang ginagawa ng Amerika sa Armed Forces of the Philippines. Di ko nang babanggitin muna ang pangalan niya. But he is open about this, although I do not have permission to mention his name. Pinadala po niya sa akin itong larawan po ng pagtitipon po, itong nakaraang linggo lang po, ng mga AFP officers who studied in China. Ayan, nagkaroon po ng fellowship sila with the Chinese Embassy, with the Chinese military attaché, si Senior Colonel Lee, whom I have met several times. I have had dinner with at least 3 times. Napakahusay po ng officers, napaka-friendly po. And nag-set up ko ng 2 meeting, dinner sana with General Parlade, hindi po natuloy, but I'm still hoping that in the future this will go on. So ito ang totoong matatapang po na Filipino officers. Hindi takot sa Amerikano. At kinikilala po ang katotohanan na ang China ay hindi kaaway, hindi kalaban. I don't know what they would say about the Americans, but I know some of them are very, very anti-American. Yan ang mga tunay na gigiting at matatapang na officers po natin. Hindi po nabibili po ng Amerikano. So I want everybody to help push this image po, to show, and of course explain nyo ang background po niyan, kasi it has to be explained. So saludo po ako dito sa mga officers na to, and saludo po ako sa patuloy at matyaga at walang sawa na pagtsatsaga po ng Chinese Embassy and the People's Republic of China sa pagpapakita po ng pagkakaibigan, pagkakaisa, solidarity with the Philippine Armed Forces and the Filipino people. I'll move on. Kasi po, ang dinidisenyo po ng Amerika
dito sa mga joint patrols, tripartite, bilateral, tripartite, bilateral US-Philippines, tripartite, Philippines, Japan, US, may balita rin na ang Australia sasama sometime in the future. Ano? Ang sineset up po nila ay isang Tonkin type incident. Anong Tonkin type incident? Ito sulat ng isang Amerikano po sa Asia Times June 4. At tanong niya, is Gulf of Tonkin type incident brewing in the South China Sea? Doon po, nung panahon ng Vietnam War, hindi pa makadeklara ng giyera ang Estados Unidos laban sa North Vietnam. Kasi walang dahilan eh. Ang kanilang presence po sa South Vietnam ay tulong daw lang sa South Vietnam. Ano? At yun ay civil war, bakit sila papasok with their armed forces and direct confrontation with North Korea? Wala pong dahilan. So gumawa ang mga Amerikano ng dahilan. Yan po ang tinatawag na Gulf of Tonkin Incident. Na nagdrama po ang Amerikano, and I think I'm trying to remember the ship that was involved, no? American ship. USS, maybe Joshua can do a quick research, no? Tonkin Gulf Incident. At sinabi, inatake daw sila ng mga fast boats ng Vietnam. Maddox, yun. Maddox, USS Maddox. At nagdrama sila over the radio and so on. But actually, nagre-report na yung US Maddox sa Commander-in-Chief na wala namang atake, pero si Johnson, presidente noon ng Estados Unidos, ang tuloy-tuloy na anunsyo ay inaatake ang ating US, no, ang ating USS Maddox, kaya pretty soon nagdeklara ng war, ng giyera, official formal declaration of war against North Vietnam. At yun ang nagbigay ng dahilan para magbomba po ang US Air Force ng lahat ng mga centers of economy, commerce, fuel, and so on ng North Vietnam. And yan po ang hinahanda ng Amerikano at ng mga amboy sa military po natin at ni Bongbong Marcos. Willingly or unwillingly, we cannot tell, no? But pumapayag si Jan. It's only a matter of time. Everybody's estimate is that 2027 is the date that the Americans has chosen to do this Tonkin type incident in the South China Sea with the Philippines and sacrificing a Filipino ship para that would give an excuse for the United States to enter the scene, and attack Chinese assets. Now, I am saying that with a caution kasi as of today, the United States has no capacity to attack and win or even stalemate ang China today, as of today. China has the advantage in hypersonic missiles, which the United States has not been able to achieve. Unless that is matched, Iran meron ng hyper missiles. Unless that is matched by the Americans, they would not dare to launch an attack. And we are not sure they would be ready by 2027 with the chaos of the US elections coming in 2024, with the economy imploding in the next few months, with the banking chain reaction exploding. So, yan. But let's move on to the next. And makikita po natin dahan-dahan, even yung mga so-called allies sa Asia ng Estados Unidos at ng European Union, ng NATO, ay pumapalag na po. Kasi nag-anunsyo po si Joseph Borrell, Defense Minister, ng EU Foreign Minister, Foreign Policy Chief Joseph Borrell, na ang South Korea ay magsusupply na ng weapons to Ukraine. Dumating naman itong balita ngayon, June 4. Tinatanggihan po ni Defense Minister Lee Jong-suk that this was never discussed. And so itong mga Western powers po ay grasping at straws, telling lies just to support their morale in the Ukraine war. And so that was very good news for Asia.
that nanindigan isang pro-American government, no, dito sa escalation ng Ukraine war. And China, of course, has of course been monitoring the developments, and the latest report that NATO will set up an office in Tokyo, which Tokyo has also rejected today. As of today, we don't know how much pressure will cause Tokyo to buckle down again, but as of today, Tokyo has rejected that. And China, in this report from the Manila Times, which is also in the Global Times, China warns versus military alliances. Yan po. China's defense minister warned Sunday against establishing NATO-like military alliances in the Asia-Pacific, saying they would plunge the region into a whirlpool of conflict. Li Xiangfu's comments came a day after U.S. and Chinese military vessels sailed close to each other in the Flashpoint Taiwan Strait, an incident that provoked anger from both sides. But actually, of course, the righteous anger is from China's side, which the Americans and the Western media has tried to paint as an aggression by China. Paano magiging aggression ng China? Canadian and US ships ang pumunta po sa Taiwan Straits, which is part of China's territory. And this is why, but before that, let me just say that again, diplomatically, taliwas po doon sa mga nababalitaan dito na parang China is being isolated. No, China is the one winning more and more friends and allies or partners in the world. Honduras has appointed its first ambassador to China. Dati po ang Honduras up to last year was still diplomatically tied to Taipei, Taiwan. No? Ay lumipat na, nagdesisyon ng Honduras from South America na lumipat ng formal ties sa China. And now, of course, again, this news from UAE, United Arab Emirates. UAE withdraws from American-led naval coalition, dealing blow to U.S. military prestige. So isa-isa po, nawawala na po ang mga allies ng Amerikano sa kanilang mga... Okay, so... And why doesn't Bongbong Marcos, if he wants to show that he is truly independent and sovereign and wanting to balance really like it was before under President Duterte, do what Indonesia's President Widodo is doing, no? Magandang gupit ni Kaado, bagong gupit Okay. Anyway, US-China join naval drills in Indonesia despite rifts. So, ang ginawa po ng Indonesia para ipakita na talagang independente siya sa dalawang superpowers, sinama niya ang dalawa sa naval drills ng Indonesia. Hindi ba ganyan dapat? Yan ang... malinaw na pakita po that Bongbong Marcos ay nawawala sa nalilihis sa landas po ng ASEAN. Okay, and I'll move on. So Kaado, marami kang pwedeng komentaryo mamaya. Now, yung adventure ng Canadian and US warships sa Taiwan Straits itong nakaraang mga araw, ay ito po ang portrayal ng Global Times sa pagharang po ng Chinese warship doon sa US warship. People's Liberation Army handles US-Canadian warships in provocative Taiwan Straits transit amid Shangri-La dialogue, forcing US vessel to alter course. So, malinaw po na sinadya na ng China na magpakita po ng kanilang resistance, galit, opposition and rejection of this freedom of navigation in the territorial seas of China. Now, yan ay symbolic, no? Very symbolic po yan. Ito, nandito kami, banggain nyo kami kung gusto nyo. Umiiwas naman itong mga Amerikano. In the end, in the final end. Gusto nila Pilipino siguro someday na malagay po sa ganyang sitwasyon at talagang ipilit na ibangga sa China, simula na po ang bakbakan po. Tonkin Gulf incident na po yan. Pero ang portrayal po ng Filipino newspaper Daily Tribune, tama. US-China ships play chicken. Nagsusubukan. Sino bang mag-chicken out? Amerikanong nag-chicken out. Pero ang Western press po, ito po ang, of course, reflected by the Inquirer,
U.S. Navy releases video of warships, quote, unsafe interaction, unquote, near Taiwan. Nagbigay ng warning ang Chinese warships, mga 150 yards away, dumaan po sa bow po ng US warship. Anong unsafe dyan? Nagbigay ng warning, gusto mong ituloy? Bakit nga hindi po tinuloy-tuloy ng Amerikano? Chicken kasi ang Amerikano. Naghihintay po sila ng mga gagamit nila tulad ng mga Filipino Coast Guard ship siguro. Ayan. And so that is one part of the agenda that I have. I have a very long list of items, 23 I think for tonight. And it's only 6:42. Matatapos ako by 7 o'clock. Okay, and so again, we can see the declining influence of the Western powers. And Sputnik International, which everybody should also visit when you have time and read. Dahil diyan po makikita ang mga balita na ayaw ilabas po sa Western media. EU disappearing as global economic player due to high energy cost. The European Union, sinasakripisyo ng Estados Unidos at nawawala na po sa global economic scene. Dahan-dahan po. And Germany is already in recession. It is negative 0.3 ang growth niya at lalala po yan. Yan po ang ginagawa ng Estados Unidos sa mga kaibigan niya. Sinasakripisyo kung kailangan na ng Amerikano na isaklolo ang sarili na presently, in the present situation, walang pag-asa ang Estados Unidos. So they're sacrificing their partners, their allies for nothing. And the high energy cost, of course, of Europe is due to the cutting off of natural gas that comes from Russia, which the Americans have forced, and by way of sabotaging also the Nord Stream 2 and Nord Stream 1 pipelines. And this is the reality. It's a Western banking system. It is from Deutsche Bank, one of the biggest German banks. Wave of defaults looming. Aggressive monetary tightening by central banks threaten the global economy, according to strategists. Well, not the Asian economy. We will still be affected, but we are growing. Yan ang gustong sirain po ng Amerika, ng Estados Unidos. At may mga bobong Pinoy na tumutulong sa kanila, hindi lang bobog, kundi gagong Pinoy. Ayan po. Please review this after my presentation, and Kaado will choose what he will dwell upon, and Ka Joshua. Okay, now let's go back to the Philippines. Ito po ang isang malaking balita. Yung kissing scene nila Romnick, Ice, walang arte-arte sa kissing scene nila ni Romnick. Hindi nga ako nag-toothbrush bago ko gawin yun Sabi, sino bang nagsabi niya, si Romnick? Well, that is what is destroying the American culture and society today. Ginagaya naman dito sa Pilipinas. Kaya po, that is one of the main components of the conflict between the Western civilization and the Slavic Orthodox Church civilization of Russia. Very strict po ang Russia dito sa mga ito. Although hindi nila pine-persecute ang transgender, ang whatever you call them now, LGBT, hindi din nila pino-promote, hindi nila ine-encourage. Bakit kailangan i-encourage yan kung liberal naman ang society to let them be? Pero ang Western ruling powers po ay promoting it to destroy culture, to destroy the fibers of morality, to destroy the sense of order, the sense of natural order. Well, anyway, we will move on. So maraming topics po na kokomentaryo ni Ka Ado. Well, we're nearing the end po, And okay, itong komentaryo naman sa Manila Times, itong si Ben Kritz, June 4. Talagang kita po ninyo itong German na to, German-American na to. I call him Colonel Kritz Kringle. Si Colonel Kritz po ay isang komedyanteng karakter po sa isang
old TV show. Bata pa po ako, pinapalabas dito sa ating television po. But anyway, tingnan po ninyo ang title po nitong si Ben Critch. China's barbarism knows no bounds. Pero ito'y tungkol lang po sa isang private Chinese registered heavy marine dredging ship na sa salvage po ng mga World War II shipwrecks ng British and all the other countries that were involved in the Second World War. Diyan po sa karagatan ng South China Sea, at diyan sa mga paligid po. At ito po ay nahuli daw ng Malaysian Maritime Enforcement Agency kasi po bawal daw po ito dahil these are historical relics. And the Chinese ship was taken into custody after failing to present its required anchoring permit to be in Malaysian waters and so on. Now, whether this is correct or not, I will not even go into. Let's assume it is, na meron ba talagang naghahanap buhay naman sa pag-scrap po, pagsasalvage po nitong mga makukuha po nila. Whether they are Second World War historic warships or not. Baka meron din silang ibang sinasalvage na nandyan sa karagatan, we don't know. But because of the bias, prejudice, and selective targeting of these races po, yung gawa po ng isang barko na Chinese flag but we don't know if they're really all Chinese and who really owns it, it's only Chinese flag. Sa pamagat po niya, kasalanan na ng buong sibilisasyon ng China. 1.4 million, including siguro overseas Chinese, sinasama na ni dyan. At kung basahin po ninyo, makikita po ninyo ang racism niya. Tumutulo na parang mga syrup o honey. Tumutulo talaga ang bitter racism po nitong si Ben Critch na pinapayagan po ng Manila Times, which is an anomaly, which is outrageous. But ganyan po ang essence po ng Western civilization at the very core na kampanya laban sa Asia. It is white supremacism. Make no mistake about this. Pag magkaroon po sila ng pagkakataon, magmamassacre tulad ng Bujdaho and so many other Balanggiga massacre and so on, itong mga puti. Kaya yung mga gagong Galvez po na yan, mga gagong Anyo na yan, mga gagong Tariela na yan, they must be stopped so that Asian progress and the Asian century will continue to prosper and overshadow the 500 years of colonialism and imperialism ng kanluran po. This is not to return their racism. This is just to stand up and say we will not have what they did to the world. And Africa po, ganyan din ang sinasabi. Diretsahan po, sa harap po, sa mukha ni Macron. Ang presidente, I forget, is it Congo or one of the African countries? Pinasinungalingan ang mga pinagsasabi po ni Macron. Si Kamala Harris, ganyan din po, bumisita at nag-demand that Africans should avoid China. Ay sinabi na Africa. Sinabi na Africa. Itong si Kamala Harris, dumating sa Africa, dumating sa bansa namin, naglanding sa airport na ginawa ng China. Sumakay sa mga transportasyon, sa mga tren na gawa ng China. Nagtalumpati doon sa malaking African Union something parang auditorium or very big building, no? Nagawa ng China tapos iko-kondena ang China, sabi po ng mga Afrikano. But nasanay po ang mga puti diyan sa mga yan, ano? And we must teach them the lesson that they are just like everybody else and we must not give in. And most especially, we should not be bribed by these whites. And finally po, I just want to also support those who helped in the victory against the effort to create medical martial law in the country
by being victorious in stopping the Senate Bill 1869. No to medical martial law, sabi po nitong petition po, when it still had 3,755 signatures. But they staked out, ating kasamang si Captain Valeros, staked out for many, many weeks sa labas po ng Senado. Ang ating batang kasama na si Daniel Long ay dapat magsalita po dito sa atin tungkol dito. Pero naunahan po. But we will be inviting him in other episodes natin po. Ano? So let me just check how things are doing sa YouTube po na channel, second channel natin sa YouTube. Well, we just help each other explain to the colleagues of ours and comrades of ours that they need to go to the channel 2 of YouTube, and Joshua will be developing our other alternatives such as Odyssey and other video channels po. Calvin Lee Cheng is with us. Telegram and Rumble, sabi niya, puntahan po natin. Well, we're already on Telegram, so we will promote that. Sabi ni Igoy Chulag, naway madagdagan pa po silang tunay na para sa kapayapaan. And let me see dito sa kabila. Troy De Silva, Freddy Oredina, USA election in November 2023. Yeah, this year na pala. Okay. Troy De Silva, mismong ang mga ordinary citizens sa US ay ayaw ng giyera at mababa na ang kredibilidad ng kanilang media, pero patuloy pa rin siya sa pagpapakalat ng maling impormasyon para suportahan ang bad foreign policy ng gobyerno nila. Bolet Mac Jr., tuta ng kanok, no balls, leader, weak leader, no to EDCA, MDT. Okay. So I'll turn over to Ka Ado and Ka Joshua, and I will take my prescribed rest na. Although, as you can see, I'm almost completely 100%, but we not only want 100%, but a totally brand new Mentong po in the next few weeks. So I will leave the discussion to Kaado and Ka Joshua. Mabuhay. And thank you, Kaado, for picking up the cudgels. And I'll be listening from here. Kaado, take it away. Okay, unang-una po ako'y nagpapasalamat sa dating senador ng bayan na si Kit Tatad na dumulog sa aming paglo-launch ng anti-war, anti-EDCA peace caravan. Ito po ay isang, sabi nga ni ng isang tagahanga natin, ay this is a first. No? Sabi po ng ating kagalang-galang na dating senador, walang katwiran na tayo masangkot sa gera ng Amerika at ng China. And for that matter, gera na hindi naman atin. At ang gera po ay pinagbabawal na mahigpit na ating konstitusyon para maging instrumento ng polisiya. Kaya hindi ko maintindihan kung ano ang pinanggagalingan kung hindi talagang kaisipan na lamang o ideolohiya ng mga nag-aral sa Fort Bragg sa US. Tulad itong si officer in charge, Defense Carlito Galvez Jr. Kami po ay naglunsad noong Hunyo 1. Inintay po namin habang kami nagpe-press conference, inintay namin ang mga nag-motorcade sa all over Metro Manila. At maraming sumali po. Kaya lang nakikita yung sa litratong pinapakita. At sinimulan na namin
dahil natagalan sila ng kaunti ang press conference. At doon diniklara natin na ang ating prioridad ay hindi gera, kung hindi ekonomiya. Hindi EDCA ang solusyon, kundi bigas. At marami na po mga lalo na kabataan na umattend dyan sa Max Restaurant. At mula dyan, sa press conference na yan, ay sumakay na po kami sa isang bus para dumiretso na sa Malolos, Bulacan. Specifically sa Barasuin Church, kung saan maraming sumalubong sa amin. Nagulat ako sa mga Bulakenyo. Hindi ko inaasahan na mga Bulakenyo ay maging aware. No? Akala ko ay wala namang kumapansin itong isyong ito, pero pagdating namin sa Bulacan, ay nandun po sila. At yan po ang nakikita nyo ngayon sa harap ng Barasuin Church. Nagtalumpati po dyan si ang ating coordinator ng event na si RJ Havellana, at yan po ay sinundan ng aking paglalahad kung saan dito noong Enero 21, 1899 ay pinirmahan ng ating mga lideres, pinangungunahan ng Pangulong Emilio Aguinaldo, ang unang Pangulo ng ating Republika. Hindi lamang ang konstitusyon na tinatawag nating Malolos Constitution, the first constitution of our Philippine Republic, kung hindi po ang pagdideklara ng mga Pilipino ng gera laban sa Amerika. Bakit? Dahil kung inyo natatandaan, the year before, nung talo na ang Espanya at we were about to take control of Fort Santiago in Intramuros, ay hindi na pala mga Espanyol ang laman ng Intramuros, mga kabansa, kundi mga Amerikano na. The Americans took over the Philippines without landing a single boot on the ground. Ang paglipat po ng poder sa mga Amerikano is pamamagitan ng tinatawag nating sa Biblia na 20 pieces of silver ng pagkanulo at pagtraidor sa usapan ni Admiral Dewey at ng ating Pangulong Emilio Aguinaldo. Nag-stage lamang sila ng isang mock Battle of Manila. Kalaban ng mga barko ni Admiral Montojo na puro kahoy naman. Yun nung kalaban nila, metal na ang pinapasok ni Admiral Dewey dyan. That was not really a battle. That was really a mock incident. The actual start of the Spanish-American War ay sinimulan din po sa pamamagitan ng pagtatraidor, sa pamamagitan ng pagsisinungaling. Nakadaong po ang barkong Maine ng Amerikano, ang pangalan ay Maine, pinangalan sa isang ilang state sa northeast. Nandyan po sa puerto ng Habana ay bigla na lamang itong sumabog, nasunog at lumubog.
at ginamit itong the sinking of Maine sa pag-justify kung paano ang Amerika ay pumasok sa Spanish-American War. And naturally, since the Philippines is one of the acquisitions of Spain, wala tayong kamalay-malay na tayo pala ay tinubos ng nakasanla sa kabilang dako ng mundo to the amount of 20 million US dollars. Binili po tayo, mga kabansa, ng Amerika mula sa Espanya. Samantalang, dito, hiniheli-heli nila, dito sa Far East, hiniheli-heli nila si Aguinaldo. Na sila ay isang aliado, mga kabansa, ng mga katipunero laban sa Espanya na gamit. Well, hindi ho yan naglaon at yun nga, nagulat na lamang si Emilio Aguinaldo na nandyan na pala sila. And because of more advanced and superior weaponry, hindi po dyan medyo nag-engage ang Philippine Revolutionary Forces. It took a while, if I remember it right, at the San Juan Bridge, when the first exchange of fire between the Philippines and Americans started. Ito ho ang legasiya sa Malolos, the first Philippine Constitution. Alam niyo ba yung first Philippine Constitution? Ang form of government po dyan, lalo na sa Kongreso, was an assembly. It was a unicameral assembly. Wala pong mataas na kapulungan. At bilang pagpupugay, lalo na sa mga utak ng revolusyon, kasi Apolinario Mabini, at iba-iba pang, hindi ko nababanggitin na napakahaba ng listahan. Diyan po ipinanganak ang unang Republika ng Pilipinas. So sino ngayon ang tinanghal na bida ng ating pakikibaka laban sa mga Amerikano? Walang iba po kundi si General Antonio Luna. Kaya mula sa Malolos, Bulacan, tumuloy kami sa Nueva Ecija, kung saan sa Cabanatuan sa Plaza Lucero, mismo kung saan pinatay ng mga tauhan ni Emilio Aguinaldo naman. Ang ating bayaning si Antonio Luna. Kung napanood niyo po pelikulang General Luna, yan po pinagbasihan ko ng aking talumpati dyan sa Plaza Lucero. Yan po pinapakita kung sino yung mga tumulong kay General Luna dyan. Sila Paterno at iba pang mga lideres din ng Philippine Revolutionaries again, who staged the Philippine-American War. Kung banggitin nga ni Mentong yan, the first American War. Dahil ang nangyayari daw po ngayon ay the second Filipino-American War, or the second war of the Filipinos against the Americans. Nasabi po natin na ang challenge ni General Luna sa sambayanan, dahil nagkaroon po dyan ng debate ang mga leaders ng ating gobyerno, bagong republika, engaged in a very hot debate on whether to further
rebel against the Americans, fight the Americans, or accept the offer of the Americans for a surrender on the conditions that the Americans will prepare us for our own independence, eventual independence. Magsasanib puwersa ba tayo sa mga Amerikano o itutuloy ang pakikibaka? Hating-hati po ang puwersang Pilipino. Kaya dyan, sinabi ni Luna na ang mayroong mas mapanganib pang kaaway ang bawat Pilipino kaysa Amerikano. At ito, sabi ni Luna, ang kaaway na ito ay ang ating sarili. Kaya pinapipili po ni Luna ang bawat Pilipino. Anong uunahin niyo? Lalo na't nasa bigid ng alanganin ng inyong bayan. Bayan ba o sarili? Bayan ba o sarili? At meron pa siyang sinabi na medyo naging kontrobersyal dahil ito ay ginamit ni Marvick Leonen, isang Associate Justice of the Supreme Court, sa kanyang dissenting opinion laban sa constitutionality ng Enhanced Defense Cooperation Agency o EDCA nung ito ay idulog sa Korte Suprema. Ang sabi niya, ang sinabi ni General Luna sa mga kaharap niyang membro ng gabinete na ayaw sumuporta sa kanya at gustong makisalimuhan na lamang sa mga Amerikano. Ano itong kinote na ito ni Marvick Leonen? Sabi ni Marvick Leonen in the beginning of his dissenting opinion, para kayo mga birhen na naniniwala pa sa pag-ibig ng isang puta. Yan po ay medyo hindi dapat binobroadcast o sinasabi sa himpapawid. Pero yan po ay isang quotation verbatim mula sa ating bayani na si General Luna. Alam nyo, si General Luna ay on a side track, no? On a side track. Si General Luna po ay dumaan muna sa Tarlac bago tumuloy ng Cabanatuan. At sa kanyang huling gabi ay iniwan niya sa kanyang katipan na si Isidra Cojuangco ang kayamanan ng katipunan. Sa kadahilanan po, hindi na nakabalik si Antonio Luna mula Cabanatuan pabalik kay Isidro sa Tarlac. Ay hindi na po natin malaman kung ano nangyari sa kayamanan ng katipunan at malalaman na lang natin yan na yan ay pinamili na lamang ng mga hasyenda ng mga Cojuangco, unang-una sa Pangasinan hanggang ito ay makaabot sa Pampanga, sa Tarlac. Subalit yan ay only a side track of the story. Mula po sa Cabanatuan, kami natulog sa Cabanatuan kinabukasan. Sinimulan na namin ang mahabang biyahe papunta sa Tugigaraw, Cagayan. Marami rin pong sumama sa ating caravan sa Santiago, Isabela. Nagpaikot-ikot din sila roon pero sa kakulangan po ng panahon ay hindi na kami dumaan sa Santiago, Isabela.
kami po ay tumuloy na ng Tugigaraw. At nako, kung inyo po susubukan siya. Kaya dumating po kami sa Tugigaraw, ay bago natulog na kami diyan. At first thing in the morning of the 3rd of June, so June 1 sa Malolos, Cabanatuan, overnight and trip to Cagayan, Tugigaraw. Yan po kami unang naglanding. Naghintay ng kaunti in front of the provincial capital. Yan, nakikita nyo mga kabansa. Nakalagay, Cagayan. Naku, napakaganda po ng Cagayan, mga kabansa. Diyan, nag-stage kami ng isang maliit na rally bago kami tumuloy sa museum, sa Provincial Museum, kung saan kami ay sinalubong ni Governor Manuel Mamba. Ayan po, isang picture ni RJ kasama si Governor. No? Si RJ po ang nangunguna at bawat dumating ay kinakamayan ni ito naman po ang aking picture with Governor Mamba. Ayan. No? At bibilisan ko na dahil magpi-15 minutes na ako. Ay, diretso na kami sa itaas. No? Kung saan mga local governments ng Cagayan ay sumama sa isang town hall meeting. No? Marami po mga taga-Cagayan, 10 ng kanilang mga local officials yan, makikita nyo, merong galing pa sa PNP, kasama ang PNP, at nagsasalita si Governor Mamba habang ako'y nasa kanyang bandang kanan. At nandyan din po, sabay na rin po ang press conference. No? At dito po, mismo sinabi ko kay Governor Mamba, bakit ba sino ba ang investor na pupunta sa dito sa inyong probinsya, Governor? Kung gera ang ating mensahe sa publiko, ay dalawa pang base rito. Isang naval base at isang airstrip. Sabi nga niya, siya ay galing sa China at doon, napansin niya, sa kanya mga pinuntahan, wala siyang makita ni isang litrato ni Mao Zedong. Ako nagulat sa kanyang silabi at sinare sa akin. At in-explain niya sa town hall meeting afterwards na dahil ang China ay hindi na komunista. China has been evolving from every time in its past. The Chinese would always reinvent themselves forward. And with the exception of 100 years of humiliation, they have been moving forward. The longest was, of course, the unification of the entire country because it had gone from one dynasty to another. But briefly, when China was able to consolidate all this, pinasukan naman ng mga invasions from the north. Kaya towards the end of the 1400, sinara ng China ang kanyang kalakal mula dito sa Far East all the way to Southern Africa.
At nung ako'y magpunta sa Africa, nakita ko na diyan pala sa Mogadishu, nakakapunta ako sa isang lugar. Aba, mga itim ang kulay nila, pero ang mga features nila ay Chinese because doon pala, because of the old Silk Road maritime component at yung 7 voyages ni Admiral Sheng He, no? Ay may mga nag-shipwreck at naiwan na sila ron. So up to now, nandun po sila sa Mogadishu. No? Well, anyway, that wala na hong naging 8th voyage because yun nga, China had to go into an isolation and close its ports because there were attacks coming from the north. They had to consolidate their forces to face those threats. To make the long story short, because of that, nakapasok po ang mga Europyano sa Far East, sa Southeast Asia. And alam na natin kung ano nangyari. Tinake over na ng mga British ang Hong Kong. Yun naman pong Macau ay napunta sa mga Portuguese, etc., etc., etc. But to this day, China has been reinventing itself. In fact, there was a time when they were no longer honoring the Cultural Revolution. And the change to the leadership of Deng Xiaoping in the story of Governor Mamba, up to today, China has become a socialist country with Chinese characteristics. Ba, sabi ko, nakakatuwa si Governor ang naglalahad ng mga ganito. Dahil kung sa akin pa manggagaling yan, baka hindi pa paniwalaan ng tao. Capitalism po, sinubukan na rin ng ang capitalist economy. But yung Chinese characteristics converts the fruits and the benefits and the profits of that capitalism to a more equitable distribution of public wealth through socialism. Yan ho ang socialism with Chinese characteristics. It is not really a free enterprise capitalism. In fact, it is state capitalism. But the fruits derived from that is distributed socialistically. That philosophy is the philosophy of China in building harmony. Yung Confucian influence po sa reality of China is so strong. And that is the one that establishes, ika nga, yung tinatawag natin sa philosophy na distinguishing note of uniqueness in the socialism of China. So dyan po ang daming question ng local press, mga kabansa. Interesado talaga ang local press on what's going on. At dito nilahan natin na kakaiba ang kinikilos. Kakaiba naman ang kinikilos ng ating pamahalaan. Na imbis na progress and development ang unahin, lalo-lalo na sa Cagayan na
wala na yatang 250 miles yan eh. China na eh. Mula dyan sa dulo. So, sinare ko naman sa kanila. Dahil ako po ay naging consultant ni Chairman Inky Reyes sa Cagayan Economic Zone Authority. At nagbigay ako sa kanya ng ilang mga proposals. Ang unang-una, ang sabi ko, can you imagine, Governor, if Cagayan can just share, because of its location, no? Can just share even 30% of the transshipment activities happening in Kaohsiung, Taiwan. Especially now that Taiwan is conflicted. Especially now that Taiwan has become controversial. Especially now that Taiwan is being used as a handle by the Americans against mainland China. Can we not provoke the imagination of the Chinese, sabi ko, to distribute the opportunities in Kaohsiung and share it by building a state-of-the-art sport facility here in your province, in the same way that they build it in Hambantota in Sri Lanka, in the same way that they build it in Gwadar, Pakistan, in the same way that they are building it in Indonesia, in the same way that they're building it in Kenya, in the same way that they're building it many parts of the world. Bakit hindi ang Cagayan na kayo ay nandyan na lamang? Dahil napansin ko noon, sabi ko, nang makita ko ang mapa ng Belt and Road Initiative na noon ay tinatawag pa natin, ano nga ba tawag natin noon? OBOR, One Bridge, One Road, no? Which was the revival of the Silk Trade and its maritime component. Napansin ko sa mapa, aba, hindi parte ng Belt and Road Initiative ang Pilipinas. Walang linya na nakakonect sa atin. Eh kung may linya na nakakonect dyan, unang dapat tatamaan dyan ang Cagayan. Sabi ko, Governor, di po ba? Yun ang isa. Pangalawa, sinabi ko kay Governor, alam niyo, Governor, nilaunch namin, ako na may consultant kay Sito Lorenzo ng Agriculture, nag-launch kami dito sa bandang Kanluran ng tinawag namin na Nautical Highway. At ito, nagsimula sa Maynila, nagpunta ng Batangas. From Batangas, yan ay mag-ferry papuntang Calapan. At pwede ka yung sasakyan mo, pwede mo i-landing dyan all the way to the southern tip of Calapan in Rojas, Calapan, Rojas Municipality. And from Rojas Municipality, kinonect namin yan sa Katiklan. So, konektado na yan sa Panay. Ang Panay, konektado naman ang Iloilo, no? From Norte, Aklan, bababa ka ng either Pakalan, bababa ka ng Antique, bagsak ka ng Iloilo, or Pakaliwa, bababa ka ng Aklan, daan ka naman ng Capiz, bababa ng Iloilo, at ang Iloilo ay connected naman sa Bacolod. And so on and so forth, no? So, gumawa kami po dyan ng Nautical Highway. The waters connected by ferries. And therefore, not only passengers, but vehicles and commercial transports. And even farmers, maghintay na lang sa puerto, kung may maisakay sila, di maililipat na nila sa kabilang puerto. Now, I was proposing ako a nautical highway on the
east side, on the Pacific side of the country. So it will start in Cagayan, it will go to Isabela, from Isabela to Aurora, from Aurora to Baler in Quezon, and down to Infanta, and also in Quezon, and from Infanta by road, papasok ng Metro Manila. Actually, from Dingalan in Aurora, pwede na rin niyang lumusot pababa ng Cabanatuan para may distribution through kasi ang roads dyan napakahaba ho niyan eh. In fact, masyadong matagtag. Pagdating nga ng paakyat nga na Isabela, medyo nahihilo na ako eh. At medyo sumasakit na aking ulo. Dahil mataas na rin po yung lugar na yun. But together with the AH-26, no, which is the Japan-Philippine Highway coming all the way from Apari, coming down all the way to Luzon and then Visayas, Mindanao. Yung po yung nautical highway, we call that the Philippine-Japan Friendship Highway. Meron din tayong nautical highway. And then from Infanta later on, it can be expanded down to Bicol, down to Samar later, and down to Davao Oriental, Pasig by the Caraga. And from there, connecting it south naman, kakaliwa, with the exception of Davao City, diretso sa Cotabato, diretso na sa Zamboanga Peninsula, diretso na sa Sulu, in a form of an inverted L. Why? Sabi ko, because Governor, these are the areas in the Philippines where the poorest of the poor are. In the areas facing the Pacific and in the areas facing the Pacific. Why? Because napaka-poor, Governor, ng ating port facilities. And this is another venture that we can partner with China. Why? Because our intention is to connect it to Kaohsiung, to connect it to mainland China. To constitute, sabi ko, a nautical highway that will eventually be our jumping point to Brunei, Malaysia, and Indonesia. The East Asian Growth Area, yung IAGA na tinatawag. Number one. Number two, to Australia and New Zealand. And number three, to Oceania and eventually to South America. Reviving in another form what we used to call the galleon trade to Mexico during the Spanish times. Yan ang mga ideya, napakalawak, napakalalim. Pero kung gagamitin ng military natin sa sinatawag nilang, nung una, tawag nila ay Humanitarian Assistance and Disaster Relief. Tawa nga ako ng tao eh. Sabi nga ni nakita yung mga Amerikano yan. Sabi ko kay Governor Mamba, Governor, hindi ang usapan. Hindi baka makailan lamang hanggang Abril, nakita natin na 12,000 American boots on the ground ang dumating dito sa Pilipinas at naggera-gera din sa Bales, Bataan area na sa Balikatan, exercises na tinawag nilang salaknib. Yung salaknib ho ay malalim na Tagalog for
shield. Ang daming Amerikano, ang daming eroplano, ang daming barko. Sus Maria Josep, ang daming equipment. Ha? Pero sabi ko, Gobernador, eto, nandito tayo ngayon. Katapos lamang ng Typhoon Mawar o Typhoon Betty. May nakita ba kayo rito? Ni isang alino ng Amerikano for humanitarian assistance and disaster relief. Matatawa ka na lang eh. So anyway, yan ho mga ideya. No? Marami pa kami na pag-usapan pero kulang ang ating oras. At ginawa ko lang ho, first 30 minutes ng portion ko para dito sa i-report sa inyo itong mga nangyaring anti-EDCA peace caravan. So tayo po ay uusad na. Tayo pupunta naman dito sa mga ibang topics. Alright. Ako po ay natutuwa, mga kabansa, na nagkaroon na tayo ng isang civilian Secretary of Defense. Alam niyo po, napakataas ng aking regard dito kay Gibo Teodoro. He is a former congressman, and from Congress he was appointed by Gloria Macapagal-Arroyo to become her Secretary of National Defense. At isa po sa mga legacy natin dito si Gibo Teodoro para may report ko sa inyo. Si Gibo po ay nagulat sa lakas ng undoy at kung inyong maalala, halos hindi na siya makababa sa truck noong siya ay nag-inspeksyon ng mga flooded areas dito sa Metro Manila at Karatig po dahil sa taas ng tubig. At dito nakita niya ang lack of preparedness. Bakit po? Dahil ang laman ni Gibo Teodoro na disaster mechanism kung saan ang Department of National Defense, ang lead agency, government agency, ay yung National Disaster Coordinating Council. So huli na nang malaman niya na kailangan palang i-reforma ang struktura nito dahil hindi ito, this will not be responsive to the disaster situation, especially as we have an average of about 26 to 70 typhoons a year, and also earthquakes and whatever you have there. No? Marami pa mga disaster facing the country. Well, anyway, ako po ay magkukwento sa inyo about that. And so what he did was to review the NDCC and propose a new structure for disaster management. Ang kahinaan po ng NDCC ay the fact that it is only convened when there is already a disaster. So pinaltan po si Gibo po naging arkitekto ng disaster bago nating disaster infrastructure, no? Na ngayon ay kilala natin sa pangalan na National NDRRMC, National Disaster Risk Reduction Management Council. At dito po pinagtipon-tipon naging
In fact, ito naging model ni Presidente Duterte noong term niya for the whole of nation approach, whole of government approach, because kung ang chairman po ay Secretary of National Defense, yung pong apat na cluster pertaining to rescue, relief, rehabilitation, no? And development aspects ay mga, like him, although acting as vice chairman, are also secretaries of their own departments. For instance po, pagdating sa risk reduction, unang-una dyan ang DOST because this is basically technology at work. Forecasting, estimates, changes in movements of especially typhoons, up-to-date information, etc., etc. Yan po ay under the DOST and Secretary of DOST dyan. Sila rin ang sa planning and development. Pag dumating na po ang bagyo, nandiyan na po ang rescue. Kaya ginawang secretariat ang Office of Civil Defense because the Office of Civil Defense is already organized nationally up to the barangay level. At dito rin po, mga kabansa, in coordination with the Department of Interior and Local Government, another secretary. Pag dumating na po ang bagyo, rescue na kagad yan, no? Rescue operation kagad yan. After the rescue, relief. Pagdating ng relief, yan po naman probinsya ng Secretary of Social Welfare and Development, DSWD. And then, pagdating sa rehabilitation, yan po ay papasa sa NEDA for rehabilitation. Ayan. So, it is a interagency, super interagency. And hindi na po ito kinukonbin when there is only a disaster forthcoming or even ongoing. This was legislated through Republic Act 10121 to be a permanent agency run by the Office of Civil Defense, which is also under the DND. Ngayon, bakit mapapansin nyo, nung panahon hindi na ho na pinasaho ito, this was the last legislation passed under the presidency of Gloria Macapagal-Arroyo. At yung pong implementing rules and regulations niyan ay ipinasa na para ikumpleto ng Aquino administration dahil nag-eleksyon na po. So, Gibo Teodoro was not able to be the first chairman yan. But he was able to shepherd it towards its full enactment as a law. Yan. So, pinasa po yan kay Noynoy. Hindi na ako, magkukwento na ako kung ano nangyari after that. But only goes to tell you na dahil po dyan sa law na yan, ay napakataas ng tingin ko kay Gibo Teodoro. And perhaps what is lacking now in our defense structure is really a civilian mind and more of one who will look at our national security not only in terms of military. Dahil pagdating po dito sa katulad ni Secretary Galvez, siya po ay naging Chief of Staff ng Armed Forces of the Philippines. Sundalo ho yan. Yan ho ay aral sa Amerika. Kaya nangyari, ang ating defense
preparedness right now is very much linked with the Americans using the Mutual Defense Treaty as our military alliance and giving more life to it through the Visiting Forces Agreement and the Enhanced Defense Cooperation Agency. Pero ito ho naman ay dinadala hindi para sa malawakan at matagalang benepisyo ng taong bayan, kundi sa pag-aalmas, modernization na ginajustify nila nung hindi lumusot yung kanilang human assistance and disaster relief ay deterrence daw. Pero mga kabansa, this is why I welcome the appointment of Gibo Teodoro, because I think this is the one that will give it a more balanced picture, not just prioritizing on another country's needs, but on the needs of our people. Lalo-lalo na po sa aspeto ng food and health security. No? Pangalawa, sa lower utilities, mga kabansa. Pangatlo, sa jobs. The jobs, investments and jobs. Yan po mga kabansa, mga importante. No? Livelihood, jobs, livelihood, and investments. Magkakaagibat po yan. No? At taagibat din yan ang less cost of utilities, lalo na elektrisidad. Huwag na tayong maglokohan dito. Wala hong pupuntang investor dito sa ating Pilipinas. Miski every month magbiyahe pa si Marcos Jr. Soliciting for investments kung mataas ang ating elektrisidad lalo na. Dito naman sa aspeto ng pagbibenta ng mga assets, well, this is part na po ng ating deregulation na pinatutupad ng mga neo-colonials who are behind Secretary Ben Diokno. Alam niyo po, hindi ko alam kung bakit ito in-appoint ni Marcos Jr. Wala ho ito. Pag tinawas niyo ito si Ben Diokno, lalabas IMF World Bank. Yun ho, lalabas sa kanyang CT scan at saka sa kanyang MRI. I know that the government needs money, new money. I know that the government needs to protect its assets. Kaya nga hindi coordinated parang orchestra, iba tugtog ng trompeta, iba nota ng sinusunod ng piano, ibang nota sinusunod ng mga violin. Nagkakagulo itong itong kabinete ni Marcos Jr. Itong orchestra niya, hindi niya mapatunog ng synchronized. Bakit? Ito sila. Kung ano nang binibenta nila, pati na bibenta nila. Pero nakikita mo naman. Kung paano nila pagbigyan ang mga dabarkads ni Marcos Jr. Wala pa hong 7 buwan. Nagkaroon na ng 20 bilyones na loan itong si Sabin Aboitiz na best friend ni Marcos Jr. Mula sa Land Bank of the Philippines. Alam nyo, assets ng Land Bank of the Philippines is primarily for agriculture and agrarian reform. Yan po ang window na tinatalaga dyan under the Agri-Agra law. Siguro pwede pa rin sa environment and protection of the natural resources. Pero para dalhin yan sa isang aspeto which is renewable energy, ewan ko lang. I am smelling some impeachable offense here, Mr. President.
I'm sorry. No? But you have to be careful about your powers. Especially, Ben Jokno needs money. Pangalawa, makakabalita ka na itong Malampaya, mag-expire na yung contract next year. And instead of the government trying two options, bid it, kung itutuloy pa privatization yan, call for a bidding. Why? Because a bidding can raise up to 20 billion, mga kabansa, ng joining fees among those who would be interested to bid for the Malampaya continuation. Malakas ang potential niya Malampaya na yan. Unang-una, huwag kayo maniwalang paubos na yan. Meron ho yan dyan sa ilalim. Bibilin ba yan ng mga indinisuhin kung walang mapapakinabangan dyan? Papasukan ba yan ni Enrique Rason kung wala siya naamoy dyan? Nalatak ng langis. At pangatlo, pag natuloy ho yung joint oil exploration natin with China, yung gas reserves, idudugtog po dyan sa Malampaya dahil malapit at from Malampaya, papuntang Batangas. So yan ang mga prospects dyan ng pagkakapirahan. Pangalawa, kung didesisyon na naman na ibalik na sa gobyerno yan, i-nationalize na yan, kikita po dyan, ang kita po ng Malampaya is 100 million pesos a day! A day! A day! Totoo po yan. 100 million pesos a day. Ayan ang pera hinahanap ni Benjok, no? Bakit ibinigay ni Marcos Jr. sa isa na naman ng Dabar Cards? Balik na naman ang yung issue ng cronyism na binabato sa kanyang ama, ay namana pala nitong anak. Ay patay ka, bata ka. Mga kabansa. So pangalawang aspeto na yan. Wala tayong pera pero nagpapautang tayo. In the billions. Kung talaga mag-i-invest yung mga British na yan at kaibigan mo yan, ipasok nila sa sarili ng kwarta. Hindi umiingi sila ng probetsyo mula sa iyo, Mr. President. Kung talaga mahal ni Enrique Rason, ikaw at ang bansang Pilipino, ilabas ng pera niya. Kaysa humingi siya ng pabor sa iyo na i-extend by 15 years, mga kabansa, ang Malampaya. So I don't know how this money matters in this administration is being synchronized, or is there any effort at all? Especially as we hear that there is rampant smuggling involving relatives of the president. Ha? Ako naman hindi makapaniwala diyan kay Maharlika na ini-indict pa dyan mismo ang ahas sa Malacanang. Hindi ko na ho sasabihin kung sino yan dahil wala ho yan sa topic natin ngayon. Pero meron dyan sa agriculture na ahas. Ito na naman. Ilang bilyones na naman ang involved dito. Ha? And this is another. The Malampaya, by the way, is a second impeachable offense. Because it was done to the gross disadvantage of the government. In violation of Republic Act 3019, which is the amended, the drop in corruption. Ang pinagtataka ko lang, bakit si Panganiban lang ang dinimanda rito? Ganun kasabwat dito ang executive secretary natin. Na kung magsalita, akala mo, siya pa nag-huwes. Sinabi niya, wala raw illegal, wala raw irregular, wala raw masama dito sa importasyon na in-order ng Sugar Regulatory Authority. Isa lang tanong,
Yung asukal dumating ng February. Ano ba? Tama. January, February, March, April. Okay. Dumating pala yung ng April 23 yata, if I remember it right. Yung shipment, so dumating ng April 23. Ang authorization po ay somewhere May, sa unang linggo ng Mayo. Nag-authorize ka, Sugar Regulatory Authority, ng importasyon ng unang linggo ng Mayo, ganun dumating na yung kargamento ng Abril. Miski sino pa ang sabihan nyo dyan, panganiban. Ha? Bako. At saka Mr. Executive Secretary, miski ano pang, hindi ka na huhuwes, kaya hindi ka na pwede maghusga dyan na yan ay walang irregularity. Pangatlong impeachable offense yan sa kino-cover up ninyo ng naging desisyon ng Pangulo. Pangalawa, sa government engaged in smuggling. At pangalawa, sa lack of vetting and actual bidding of who will supply those sugar. Na tatlo ang sa bibig mismo ni Gregorio Panganiban ay nagsabi that you, Mr. President, was the one who chose these suppliers. Kaunti na nating oras, is the Gulf of Tonkin type incident brewing in the South China Sea? Bakit nga ba hindi? Ano yung sinasabi ninyo dyan? Philippines, Japan, Australia, and the US. Yun lang nangyari recently na nag-chicken. Yung dalawang barko. Ganyan ho, kaduwag ang Amerikano. Duro ng duro. Sinasabi na sa kanila na wag muna kayong magdadaan dyan. Kung kayong military, magdaan kayo dyan sa Taiwan Strait. Magpaalam muna kayo in advance na kayo'y darating. Pero yung basta susulpot kayo dyan, walang iniwan dyan sa mga Coast Guard ni Admiral Abo ng commander ng PCG at niyang si J. Tariela na spokesman daw at maritime expert maritime security expert and spokesman for the West Philippine Sea. And galing-galing yung spokesman ng PCG si Commodore Balilio. Hindi ba? Lagi natin naririnig yan pag may sakuna, pag may disaster. Nandiyan si Balilio. Always on the job, 24/7. I salute you, Sir Commodore Balilio. Pero you are in the company of American agents who requested joint patrols. Ano mangyayari dyan kung mag-joint patrol kayo dyan? You are increasing the probability of an accident. And when that accident happens, you have the Gulf of Tonkin formula. You have the Havana Harbor sinking of the main formula. Papasok na mga Amerikano. They will invoke the mutual defense. Hindi pa nga nangyayari sa mismong labi ni Lloyd Austin. Sinabi na niya we have your back. When it comes to the South China Sea, we have your back, man. Backed up daw tayo. Nung marinig ko yun, ang dating sa akin Mr. Marcos Jr., we have you back, man. We have you back with us, man.
Ay, nako. Ha? So yan. O katulad nito si Borrell. Ha? European Union Foreign Policy Chief Joseph Borrell. Kasinungalingan. Dinitinay ng Seoul. Ha? At tama itong si Tama itong si Li Xiangfu. Klaro-klaro naman ayaw ng ASEAN ng military alliances. That is why we have a treaty on neutrality, a treaty on non-nuclear proliferation. Ayaw natin ng mga military alliances. Tayo mga Asyano, magaling tayo, pero tayo mga Pilipino, ang galing natin sa testosteronic exercises. Masyado tayong tigas. Ayun. Masyado, sobrang pamacho. Kung tayo tunay na mga macho, gamitin natin yung pagsisilbi lalo na sa mga mahihirap sa ating kapaligiran. At ang huli kong papasadahan with the remaining 3 minutes ay itong racism. Nagulat ako kay Nikki Cosete, kasama namin dito sa APCO press conference kahapon. Tinawag yung waiter. At sabi ni Nikki Cosete, ikaw, halika rito, sandali, tanongin ka namin on the spot survey. Pag sinabing Amerikano, ano ibig sabihin? Sabi ng waiter, good life. Ano pa? Trabaho. Ano pa? Kaibigan o kaaway? Kaibigan. Okay. Akala niya yun lang. Tinanong ulit sa liliging ko setting. Okay. Ito naman, sabihin mo, pag sinabing China, ano siya sabi mo? Bully. Pangalawa, kaaway. Sabi niya, yan lang yan ang problema. There is a problem of perception even among the small people because of the propaganda that is spread by, alam nyo ba, $250 billion. $500 million was enacted by the U.S. Congress for what is called as the American Competes Act. Ano ang objective? To promote anti-China sentiments. Kaya hindi na ako nagugulat dito kay Ben Twitch. Kamento. Na ang headline ng kanyang article, China's barbarism knows no bounds. And then citing only one incident. Jesus Baruset. Kung meron hong pag-asa ang mundo natin ngayon, lalo na sa multipolar world, kumapit po tayong maigi at makipagkaibigan sa ating mga kapitbahay na Chino. Sa ating kapwa Asyano, huwag tayong magtiwala doon sa mga bibisita-bisita lamang dito. Ay gusto sila na maghari sa ating, hindi lamang sa ating bayan, kundi sa ating rehiyon. Mag-ingat po tayo sa mga taong nakangako na para mga birhen na naniniwala pa sa pangako ng pag-ibig ng isang puta. Ayan ang leksyon ngayong araw nito to the courtesy of General Antonio Luna. Maraming salamat po and in behalf of Mentong, Laurel and Joshua Passion. Ito po ang Power Things. Nagpapaalam na kami sa inyo ngayong Miyerkules at makita-kita tayo bukas sa GNN naman. Ang taping namin bukas, pero it will air on Friday 7:30 in the evening sa GNN, sa Sky Cable Channel 73. Maraming salamat po.